Wala yung isang cellphone ko. Ang kapaganda dito. Hindi ko pinagpatuloy. Akin na. Ayan, tamsakdan ho. Salamat! Dudong mega mega love shoutout. Hindi man ako makapag-ano. Hindi ako makapag-jacket. Ayan, mega love shoutout host. Mega love shoutout din po. Sir Dudong Tisoy. Salamat! Hindi ako makapag-jacket. Wala akong ano. Wala yung sensor ko. Umiyak pero walang Kasi dalawa tayo dun sa picture. So, dalawa pa rin tayo dito. what can I do? Daddy, Ayan guys, nandito po kami ngayon sa kusina. Live. Okay tayo naman. Hindi kasayawan tayo. Maano ako dito ba? Maanong tawag nito? Halika dito, te. Ayan guys, welcome to my live. Tagal na akong hindi nakapag-YouTube. Oh. Alam niyo guys, nakalimutan ko na yung paano mag-ano ng ano. Sinatagal na ako. Kalimutan ko yung maglagay ng advertiser ba? Kalimutan ko nga kung paano. Ayan, Regil, Mayon, mega love shoutout po. Pasensya na guys, di ako makapag-jacket. Ayan, kumusta po kayo? Salamat po sa pag-like dyan. Alam niyo guys, nakalimutan ko na maglagay ng advertiser. Kalimutan ko, paano po ba yun? Naitigil ko kasi yung YouTube ko. Kaya nakalimutan ko, na-admit ata ako.
Unahin ko nga yung music. Ayan, may galap shout out guys. Sa 1 million dyan. Nakalimutan ko paano maglagay ng advertiser. Tagal-tagal ko na kasi hindi nakapag-YouTube. Guys, pwede magtanong. No, hindi daw. Nakalimutan ko yung maglagay ng advertiser. Boss, can you follow watch my link? Okay po. It's only 1 minute video. Rachel Mayon, I don't have another telephone here. Papling-pling lang ako, guys. Guys, paano po ba yung maglagay ng advertiser? Kalimutan ko talaga, promise. Okay. Thank you so much, Rachel Mayon. Where are you from? Switzerland. Ayan. Welcome to my live, Rachel Mayon. How are you, my friend? He's from Switzerland. How are you, my friend, Rachel Mayon? Thank you so much for coming my live. Now I'm here in the kitchen. Ayan, Tia. He's from Switzerland. I'm good, and you? I'm good also, sir. Sir Rachel Mayon. Ayan, si Rachel Mayon. Thank you so much for coming my live. Now I'm here in outside because I'm here only my friend. Say hi, Ate Villa. Hi! Ayan, thank you so much, Sir Rachel Mayon, for coming my channel, for my live. To my life. Welcome to my channel. Dali lang yan. Ayan, hello daw, ate. Hello?
Yes. We are here in the kitchen now. Yes. I will use my other channel now. Wow. How many you have channels, si Rachel Mayon? Ayan, 3 million in the house. Mega, mega love shout out, guys. Thank you so much for coming my live. Ganda naman. Ayan, welcome, welcome, guys. Sorry, guys. I cannot put jacket because I don't have another telephone. Just only telephone I'm use. Ayan, sorry guys. We are here now in the kitchen. We are live. So, papling-pling lang kami. Pa-cheering lang. Yes. Pa-share lang pa. Dito tayo sa labas. Ayan. Okay. Alright. Alright. We are here now in the laundry. Hindi ako makapag-comment dito sa telephone. Ayan, 2 million in the house. Mega, mega love shout out, guys. Thank you so much for coming my live. Maraming salamat. Ano yung pula, Ben? Ganyan. Ano yan? Nagmi-message sila. Rachel! Long tour, mega mega love shout out po. It's me, Rachel Mayon. It's okay, sir. Rachel Mayon, thank you so much. I cannot put jacket in your channel because I don't have telephone here in another. Ni Ukim. Ukim tamsak na po. Po nagpintas tinaganan. Ukim tinagan na. Ayan, mega mega love shout out po Ukim. Thank you so much. How's life in the Philippines? I'm not there in Philippines. Now I'm here in Jordan. Sir Rigel. Ayan, 3 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, okay, hindi ko kayo mabigyan ng jacket kasi nakibisita lang ako dito sa kapitbahay ko. Kumusta po? Ano yung jacket? Ayan, sawadika. Where you're from, Okim? Region tour. Okay. I'm here, my friend. I will visit only. Ayan, she's my friend. She's beautiful. Ayan, thank you so much, guys. You know, guys, I forget to put Swiss, what's the name? Advertiser. I don't know. Wala, forget. Ayan guys, 2 million in the house. Mega mega love shout out. So now inside house, my friend. Ayan, So where your cat? She have cat. She's a beautiful. She's there. Why you not listening? Why not listening, my She have Shoshi? cute. The cat is very beautiful. Like here, beautiful.
Ayan guys, 3 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan guys, thank you so much for coming my live. Ayan guys, pasensya na kayo, hindi ko mabigyan ng jacket kasi wala yung isang cellphone ko. Ayan guys, 4 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan. Miss you, miss you. What's your channel about? Ayan, 5 million in the house. Mega mega love shout out guys. Si Reggie Lontor. Ayan, mega mega love shoutout, sir. Sir, I'm forget to put advertiser because how many months I'm not put my. Ayan, okay, mega mega love shoutout. Ayan, okay yun sa ano sa amin. Ayan, Shahab a cat. She's playing. Ayan, 3 million in the house. Mega mega love shoutout mga lalabs. Welcome to my channel Inday Lyn. Thank you so much. Ayan, may out shout. Ayan, mega love shoutout si Rachel Lontor. Mega love shoutout daw ate. Hello! Hi! Ayan, si Rachel Lontor. He's from Switzerland. Yan, Sir Rachel Lontur. Thank you so much. Also, you, Kim. Thank you so much for coming my live, mga lalabs. She's played the card. Sakit! Ah! Missy! Sure! Ayan, 1 million and dollars. Mega mega love shout out. Missy, class. You hurting me. Lalo pa yun. Shout out Kalinaw. Ayan, thank you so much, Sir Rachel Lontor. Yan, mega mega love shout out also to you also. Oh, my hair. Missy, no! No, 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 Missy, no, no, no! Nakalimutan ko kasi maglagay ng advertiser. Yan ako ngayon. No, Missy! Ayan, sit. Again, shout out Kalinaw. Ayan, mega mega love shout out Sir Regil. Thank you so much for coming my live. Missy, where are you? Ayan, 1 million in the house. Mega mega love shout out mga lalabs. Aray ko yung... Are you Bisaya or Tagalog? I'm from Bisaya. And we know how to speak at Tagalog also. Why, Sir Rigel, you know how to speak Tagalog?
O your Tagalog because you comment kalinaw. Nabudol ako siguro ni si Rachel. Bisaya ako. Tinan mo, pinahirapan mo pa ako sa English si Rachel. Si Rachel, pwede magtanong. Kalimutan ko kasi maglagay ng yung advertiser ba? Habang nagla-live ka, may advertiser, diba? Kalimutan ko. Matagal na kasi akong hindi nakapag-live. Tsaka, na ako monetize. Monetize na ako, may na nga. Pero sayang, hindi ako nakapagtuloy. Wala ko kabalo Tagalog. Ikaw pa. Nandyan ka nga sa Switzerland eh. Gamay ra pod akong Bisaya. Apa, gamay ra jud tawon. Pareha ata ni Sir Rigel. Ako Ilocano ko si Rigel. Pero yung father ko Bisaya. So, kabalo man ako magbisaya. Gamay ra pod akong Bisaya. Ako pod gamay ra pod. Si Rigel pwede paturo. Kalimutan ko kasi yung maglagay ng advertiser ko. Taga Davao ko sa Pinas. Ayun naman pala. Davao, Bisaya naman yun. Si Rigel. So, nasa Switzerland ka ngayon? Sana all. Hindi kita mabigyan ng jacket. Wala yung wala yung isang telepon ko sa bahay. Nagano lang ako dito sa friend ko ba. Nag-visit lang ako sa kanya. Si Regil, paano nga yun? Pwede pa turo? Kalimutan ko kasi. Wala pod ko kabaloon sa unang advertise. Si Regil naman, marunong yan eh. Ay, wala akong turuan. Kalimutan ko talaga ba? Mag-isang taon na kasi di ako nakapag-YouTube. Kasi, kaya nga, pero tanawa akong video ba? Tanawa. Hindi man ako usara man ako cellphone diri, si Rigel. Wala akong ba? Wala ako isang cellphone diri. Di ako mabuksan, kaya di ko malagyan kayo ng jacket. Ayan, 2 million in the house. Balik og sabba. Usab ba? Balik og sabba. Di ako masyado sa Bisaya. Kunti lang alam ko. Yan si Regil, salamat. Kalimutan ko talaga magano ba kasi mag-isang taon na. Hindi ako nakapag naanuhan ko yung channel ko. Laki na siguro tong channel ni Sir Pinagpatuloy mo lang, malaki na yung sayang. Nakalimutan ko pero manonood ako sa sa mga video. Nakalimutan ko talaga ba? Balikan tikaw talaga sir. Gamay pa man. Pilay mong kuan sa di man ako dili man ako makuan ni kasi cellphone lang gamit ko ba. Di ko malantaw yung kuan mo, yung channel mo. Si Rigel. Sa daghan pa ko kuan ba mga alagad. Tuwa sa balay.
Gibili na ako ba? Naman ko diri sa kuwan. Ibigan na ako. Siguro, malaki na siguro ang bahay mo, Sir Rigel. Mamaya, matapos kong mag-live, bisitahin ko yung ano mo. Yung Rigel Lunter ba yung ano mo? Yung original mo, ano, sir? Yung channel mo? Anong gawin mo, te? Ayan, kain tayo ng mais. May mais din dito sa Jordan. Sana all. Sana all. Sana all. Kalimutan ko na mag-YouTube. Middle East nasa Jordan. Middle East din dito, si Rigel. Ano bang ano mo yung channel mo talaga, si Rigel? Para pag matapos ako mamaya, patayin ko lang naman din to agad. Imong amiga, way cellphone. Naapot siya yung cellphone. Pero yaman gigamit. Hey, Ate Bella. Ayun, naputol ko rin. Mais. Kain mais, guys. Nakimarites lang kasi ako dito, kaya naisipan ko mag-live din. Have a good meal. Yes. Kasi mais siya eh. Matigas sa tiyan, no? Nung gawa mo, te? Uwi na kayo ako. Alright guys, thank you so much guys. Bye-bye. Bye-bye.